Sorry ass DJ. Hello, hello mga doy, mga day, mga chay, mga chay. Oh, welcome to Canada. As you can see, we're having our laundry today. So, akala nila pag nasa Canada maganda ang buhay. No, guys. Dahil, dito naka-audition si Inday. So, most likely, meron silang washing area na may washing machine tsaka dryer. It is in downstairs at tsaka you need to pay for it. So, in every wash, $2.75. Tapos, pag nag-dryer ka, $2.25. So, since Inday, hindi naman masyadong magpili yung mga damit natin. At saka, minsan, kaunti lang yun yung damit natin na nilalabhan. So, para-paraan mga guys. Kaya nagkakamay tayo na akala niyo si Iba na lang ang naglalaba. Duh. Si Inday din mga guys. So, yeah. Ngayon, so nag-collect ako ng mga basin ng mga balde from my workplace. Ito yung nilalagyan namin ng pickles. So, pag naubos na siya, kinukuha ni Inday. Tapos, sinugasan. At saka yun. Meron niya tayong libreng balde. So, yun, naglalaba tayo. Tsaka dito na din natin pinapatuyo. Sa washroom, sa toilet. Dito tayo nagsasampay. So, ito yung buhay natin sa Canada. Yung mga malalaki lang na such as bed sheets, yung mga ganun, yun yung sinasalang ko sa $2.75. Kasi nga hindi naman natin kayang kamayin yun, diba? Since bago tayo dito, pero meron naman na yung mga bahay or mga nirerentahang bahay na meron na ding washing machine. But then, unfortunately, dito sa accommodation, wala silang individual na washing machine. Gusto ko sanang bumili ng portable, meron naman sa online. Kaso nga lang, hindi ko pa tinatanong sa landlord namin or sa in-charge kung okay lang ba yun dito. Kasi baka pag nakita niya sa checking, nag-check kasi sila every 2 weeks dito sa kwarto. Baka pag nakita nila, diba? So, try natin itanong kung okay lang ba. Meron naman ako nakikita mga portable washing machine sa Amazon. Gusto ko siyang bilhin, guys. Kasi nga, nakakapagod din kayang maglaban ng kamay lang. Pero, don't you worry, kasi nga, lumaki tayo sa ganito. Noon nga, nung bata pa ako, naglalaba kami sa may ilog. Sa Riverside, Columbugan, Lanao del Norte. Sako-sako pa nga yung nilalabhan namin. Diba? So, carry lang to, konti lang to. Kayang-kaya natin to mo. So, yan no. Nag-i-eva na tayo ngayon. Enjoy watching my labada. Baka may gusto kayong palaba dyan. Sige na. Send nyo na dito. Ito pala yung mga nagamit kong sabon. Yung downy ko. Iba na yung downy dito, guys. Ano na sila? Sosyalan kasi hindi na siya liquid. Parang, makikita niyo siya. Ganyan siya, mga guys. Diba? Social na talaga. Tsaka bango-bango pa. Ang pride natin, nakatakas tayo. So, natin kailangan ng mga malalaking karton pa 5 kilos, yung ganon, hindi na, ganito na lang, diba?
Sosyalan sa Canada. So, yun. Thank you for watching sa paglalaba ko. Tulungan niyo ako. So, ready na tayo magdala ng fabric conditioner sa labahan natin. Kita niyo. Bakit ba ng brasong to? Hindi kaya laban. Ang kaya natin yan, no? Space lang muna. Ano talaga. So, kung naglalaba tayo, kumusta naman ang buhay-buhay natin dyan, mga guys? Kumusta naman ang quarantine natin? Sana matapos na yung pandemic para naman magala tayo. By the way, gagala si Inday next week. Abangan nyo hanggang saan aabot ang $200 Canadian si Inday. Pupunta tayo ng Calgary. So, budget natin is $200 lang. So, wala tayong pera. Okay? Watch for my next video. Yan, nag-enjoy kayo sa labada ni Inday today. See you po. Kaya tayo matapos. Bye-bye. Enjoy life. 2 seconds later. Randy, Kiko el Crazy. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó